Welcome to my channel! Video natin ngayon guys ay mag-unbox tayo ng Bluetooth wireless earphone at saka isang tripod. At ito siya guys, ayan, galing sa Shopee. Ayan, i-unbox natin ito. Binili ko to siya guys kasi nag-sale siya sa Shopee at ang mura lang naman niya. So ayan, i-unbox natin ngayon.
to this video, guys. And thank you for watching. And guys, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video ko. Thank you for watching, guys. See you for my next video. Bye!